Yan ang ipaliwanag natin. Sino si Jose Rizal? Alis. Kasi marami ang mga agam-agam kasi maraming grupo ng mga Rizalistas. Na bago ko umpisahan, unang-una sa lahat, maghimingi ako ng pagmanhin sa ating mentor, si Supreme King Philemon Oriamunansa, na siya ang nagturo dito, kanyang utak ito. At sa ama ng mga regional, si Harisani Krapilap, sa aking mga kasamahan sa mga provincial at sa lahat ng mga leaders. Magandang umaga. Bakit umaga? Kasi nagbubukang liwayway na ang Kingdom of God. Kasi ang Kingdom of God, binubuo yan sa mga participant. Ngayon ang magtatayo ng Kingdom of God, kailangan may mga haligi. Yun ang 12, sila ang mga haligi. Kaya kulang pa ang mga materialis. Kasi ang materialis sa Kingdom of God, 144,000. Yan ang mga materialis sa Kingdom of God. Nga mula sa central office down to barangay office. Kaya nga yung mga leader ng barangay, kung makasama ka sa pag-upgrade, makasama ka sa 144,000 na ilan ang populasyon sa Pilipinas. 26 million ang populasyon sa Pilipinas, 1/3 lang ang sa Panginoon. Kaya nga hindi lahat ng mga mahihirap ay sa Panginoon. Hindi lahat yan. Kaya nga, mayroon kayong mga masalubong na kahit anong gagawin ninyo, hindi maniwala sa inyo. Kasi hindi yan sa inyo. Kaya mayroong mga mayaman nga, isang paliwanag lang, naniniwala agad kasi yung puso nila sa inyo yun. Marinig nila ang buses mo, buses lang, alam na nila kung sino kayo. Kasi pagkatok sa pinto, pag sabi sino kayo, pag alam niyo mo ang boses, buksan mo yan kasi alam mo na yun kung sino yung nasa labas kahit hindi mo nakita. Ganyan ang paghanap sa mga anak ng Diyos. Kaya nga yung mga beneficiaries, hinahanap yan sa Diyos. Kaya nga 5 years yun nga naglilista tayo ng mga beneficiaries, pero sa 5 years hindi pa tayo nakaabot ng 40 million. Hindi bali, hindi pa tayo makaabot ng 40 million kasi bandang huli, dadagdagan din yan. Maghintay lang tayo ng tamang panahon. Kaya nga, ang ating usapan, sino si Dr. Jose Rizal. Kaya kung balikan natin ang mga kapanahunan, mula nga ginawa ng Diyos ang langit at lupa, pang-anim na araw ginawa niya ang tao. Sino ang tao nga ginawa niya? Si Adan. Si Adan yan. Si Adan ang unang tao nga binigyan niya ng 7 senses. 7 senses ang binigay ng Diyos kay Adan. Sino ang Diyos na nagbigay? Gumagalaw sa ibabaw ng alapaap ang Diyos, Espiritu ang Diyos. Dahil nagpahula ang Diyos. Kasi kung bigla lang siyang lalabas, magulat ang mga tao. Sabihin mo, may multo. Kaya nga, nagpahula siya. Doon kay Propeta Isaias, nga mayroong isang tao nga isinilang. Tawagin nga kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama. Kaya nga, mayroong hula sa Bible. Nga, mayroong ipakatao. Kaya nga, ang unang tao nga ginawa ng Diyos ay si Adan. Ang tanong, nag-aral ba si Adan? Wala, hindi niyo alam kasi siya ang unang tao sa daigdig. Siya ang nagbigay sa lahat ng mga pangalan, sa lahat ng hayop, lahat ng mga kahoy, lahat ng mayroong pangalan. Siya ang Diyos. Nasa kanya ang Espiritu. Kaya nga ang daigdig, siya ang unang Diyos, siya ang unang tao sa daigdig. Hindi siya pinaniwalaan
noon. Kaya si Adan, binigyan siya ng 7 senses. O, yung asawa niya, si Eva, kinuha sa tadyang. Bakit isa lang ang bigyan ng 7 senses? Si Adan lang. Na nandoon na ni Adan, kinuha yung tadyang niya kasi nandoon na rin ang 7 senses. Jadi, makasama na sa 7 senses nga ginawa silang isa kapamilya. Kaya lang, doon naman, nagkasala kasi pinahandog sila ng Panginoon. Kasi kung i-emphasize sa Bible, bastos yun eh. Kaya nga, ang sabi nga sa kanilang mga income, yung pinakamataas pero kang kain nga ihandog, yung pinakamababa nga income. Kung baga sa Bisaya ay yung talagang maliit na. Ang tinanggap doon, kasi si Abel, naghandog siya ng mataba ng hayop, si Abel ang tinanggap. Kasi hindi i-emphasize sa Bible kasi kapatid nila ang giligawan. Kasi dalawa silang lalaki, isa lang ang babae, kailangan isa lang ang makaangkin. Kaya nga yan ang dahilan na pinatay ni Cain si Abel. Para nga si Cain ang makaangkin. Pero hindi naangkin ni Cain. Pinatay kasi niya si Abel. Tapos siya nagkapag-asawa. Tumira siya doon sa lupain sa Nod. O di, si Adan wala na siyang anak. Hindi nagtagal, nagbuntis siya at nanganak siya kay Seth. Si Seth, lumaki nga matakutin sa Panginoon at doon ipapasok ang espiritu ni Adan. Doon kay Seth. Kaya nga si Adan ang unang tao, magbigay ka ng 10 generation, si Adan, Seth, Enos, Kainan, Mahalaleel, Harid, Hinok, Matusalam, Lamech, Nui. Pagdating ni Nui, doon kay Nui ang utos. Anong sabi ng Diyos? Nui, magawa ka ng ark o daong kasi gugunawin ko ang mundo. Pero ilang taon ba yun bago gugunawin? 120 years. Ay ang mga tao, nagsisigaw ng mga tao nga matanda na si Nui, hindi na maayos yung salita niya. Kaya nga ang mga tao dahan-dahan nga umaalis. Hanggang na ang natira, 8 lang katao ang natira. Sa 8 katao nga natira, anak lang ni Nui nga 3, nga si Sim, si Ham at si Hapit, at 3 asawa at asawa ni Nui, 8 lang sila. Yan ang nakasulat sa Bible. Sa maraming tao, mga anak ng Diyos at mga anak ni Cain at mga anak ni Seth, 8 lang ang nakalista sa Bible. Kaya nga 8 lang ang kukunan ng saling lahi. Kaya nga ang pang-10 si Noah. Si Noe. Kaya nga pang-10 si Noe. O pagdating ni Noe, doon naman sa anak ni Noe nga si Sem. Si Sem, Arfaksad, Salah, Heber, Riyog, Sirog, Nakor, Tari, Abraham. Si Abraham, yan ang ika-20 kasaling lahi. Kung basahin ninyo sa Bible, si Abraham mayaman sa mga ginto. Walang mayaman doon sa Israel noong panahon. Si Abraham, pinakamayaman sa ginto. Na ang tanong, nasaan ang ginto ni Abraham? Walang nakakaalam sa ginto ni Abraham. Kasi ang mga ginto ni Abraham, sa Diyos yun. Kasi mula kay Adan, yan ang espiritu ng Diyos nga nagsaling lahi. In every 70 years yun nung panahon na ni Kristo. Pero nung una, sa panahon pa ni Adan, mayroong nag-edad ng 700 years, 900 years. Pero kung titingnan natin si Adan, binilang yung taon mula nga siya nagkasala. Pero nung hindi pa siya nagkasala, 2,000 mahigit ang edad niya bago siya namatay. Di ba tagal? Kaya nga, pang 20 si Abraham. Pagdating ni Abraham, nanganak si Abraham ni Isaac, ni Jacob. Si Jacob, ika-22 nakasaling lahi. Si Jacob, o si Jacob. Si Jacob, ika-22. Si Jacob, kung natandaan ninyo, gumawa ng kamangha-mangha noong panahon. Anong kamangha-mangha ang ginawa ni Jacob? Nakita niya
habang siya napapagod at natutulog siya, nakita niya na naglaro yung mga angel, yung mga anghel, akyat baba. Kaya nga nakita niya na kanya palang lupa nga inapakan ay lupang pangako, land of promise. Kaya nga ang Israel, yung tinitirhan niya ay land of promise, yung Kanaan. Kaya nga, nung dinala na si Jacob sa anak niya nga si Jose, dinala sa Egypt, sabi niya, bibili siya ng kapirasong lupa doon sa Kanaan, kasi kung mamatay siya, doon siya magpalibing sa Kanaan, sa lupang pangako. Kaya nga si Jacob, ang gumawa ng pangalan, ay 4 sila dito. Sa 89 kasaling lahi, 4 lang ang nakalagay sa Bible nga gumawa ng kamangha-mangha. Si Jacob ang unang saksi nga nakakita sa land of promise. Nga yung Kanaan, yung Israel ay lupang pangako. Pero hindi siya pinaniwalaan doon sa Israel. Kaya nga si Jacob, nanganak siya kay mayroon mga lahi hanggang nga ika-34, kasaling lahi, ika-34, walang iba kung hindi si King Solomon. O si King Solomon, ika-34 na yan kasaling lahi from Adan. Na kung ika-34 si Solomon, kilalang kilala ninyo si Solomon, pinakamayaman sa buong mundo. Ang tanong, nasaan ang kayamanan ni Solomon? Wala, hindi niyo makita yung kayamanan ni Solomon. Nasaan na ngayon? Na, si Solomon, marami pang mga generation hanggang nga dumating si Kristo ika-60. Kasaling lahi. Dumating dito ang Kristo. Dumating dito ang Kristo. Ang tanong, mayaman ba si Kristo? Tanungin ko kayo. Isinilang si Kristo sa sabsaban. Pero hindi nila alam na kasama siya sa saling lahi. Siya ang mayaman sa buong mundo. Siya ang may-ari ng lupa sa buong mundo. Kanya yan. Kasi yung ari-arian ni Adan, ni Noe, ni Abraham, ni Jacob, ni Solomon, ay kang Kristo yan. Kasi isa lang ang spirit na tumuklay dyan. Yan ang tinatawag saling lahi. Isa lang. Na pagdating ni Kristo, hindi na nila alam. Kasi ang unang saksi, ito si Jacob, nakakita sa land of promise. Ang pangalawa, ito si Kristo. Nagsaksi si Kristo na Israel ay kaharian ng Diyos. Pininiwalaan ba sa Israel? Tanungin ko kayo. Hindi. Binato siya sa mga Hudyo. Pakauhalan ninyo si Barabas. Ikulong ninyo si Kristo. Kasi si Kristo ay hari daw ng mga Hudyo. Hindi nila alam. Pero tapos na ang Bible. Sinulat. Nga ang nakalagay doon sa Bible, kasi sigaw ni Kristo nga siya ang saksi, nga siya ang nagsasalita ng ang Israel kaharian ng Diyos. Hindi siya pininiwalaan. Ang sabi ni Kristo sa Mateo, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos at ibigay sa isang bansang nagkakabunga. Kaya nga ayon sa aking kapatid kanina, binigay na sa isang bansang nagkakabunga noong 1523. Kaya nga hahanapin kung nasaan. Kasi ang pangalawa, Kristo. Yan, dito. Una, Jacob. Pangalawa, Kristo. Na kung basahin mo sa Bible, 4 na saksi yan, 4 na witness. 2 kahoy na olibo at 2 kandilero nga nakatayo. Kasi 4 yan. Kasi 2 ang ating paningin, mata. Yan. 2 din ang ating 2 ang ating braso, 2 din ang ating paa o hita, 2 din. Kasi doong una, si Jacob ang nagsaksi sa land of promise.
pagdating dito ni Kristo, giprove niya pero hindi sila hindi sila pinaniwalaan. Pagdating dito sa pangatlo, sino ang pangatlo? Ng saling lahi. Pangatlo niyan. Dr. Jose Rizal. Si Dr. Jose Rizal. Si Dr. Jose Rizal. Kaya nga, kung makita ninyo si Dr. Jose Rizal, makapagsalita siya sa lahat nga lingwahe sa buong mundo. Ang tanong, bakit niya lang? Sa kanya. Kasi si Rizal ika-iti, 7. ika-87 kasaling lahi yan. Si Rizal. From Adan. From Adan, ika-87 kasaling lahi. Gumawa siya. Anong ginawa ni Adan? Tanungin, ni Rizal, anong ginawa ni Rizal? Sinigaw niya. Sinigaw niya ang kalayaan. Nga gusto niya nga makalaya ang mga Pilipino mula sa mga kamay ng mga Espanyol. Kaya nga nagsulat siya ng libro nga No Limit Tangere. Pero hindi pa yun. Kasi ang isa nga kanyang tinutukoy doon nga habang kinulong siya sa dapitan, pag-apak niya doon, nagsabi siya nga Mindanao is the land of promise. Dalawa lang ang promise sa buong mundo. Tandaan ninyo yan. Israel lang at Pilipinas ang land of promise. Kung saan ang land of promise, diyan nakatira ang Diyos. Kaya tandaan ninyo ang land of promise, hindi buong Mindanao yan. Mayroon siyang muhon, mayroon siyang palatandaan. Ang palatandaan sa land of promise, Port Pilar sa Osamis City at Port Pilar sa Zamboanga City. Ang Dapitan City, yan ang puso. Yan ang sekreto na binigay ni Mahal na Hari. Walang nakakaalam. Akala na buong Mindanao, hindi yan buong Mindanao. Ang land of promise. Ngayon, dati 3 probinsya, ngayon 4 na probinsya dahil ang Zamboanga del Sur hinati sa 2. Zamboanga del Sur at Zamboanga Sibugay. Kaya nga, ang 3 probinsya, Osamis Occidental, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur at Zamboanga Sibugay. Yan ang 4 na probinsya. Yan ang boundary sa land of promise. Pero si Rizal, pinatay siya sa mga Kastila. Bakit? Hindi niya ibuwis ang mga Pilipino kasi ang mga Pilipino yan ang kalaban ng mga Espanyol. Gusto niya papatayin ang marami. Ay sabi ng Rizal, ako na lang ang papatayin ninyo alang-alang sa mga Pilipino. Kaya linigtas niya ang mga Pilipino. Pero ang tanong, si Rizal ba ang pinaril? Nanunita. Mabasa sa Philippine Almanac, page 119, yung Perwin, habang dinala nila ang kabaong ni Rizal papunta sa Paco Park, pagdating doon sa malapit sa Paco Park, walang bangkay kasi mayroong pink nga cloud nga kasama doon sa karo habang sila naglalakad patungo sa Paco Park. Kaya nga hanggang ngayon walang kamag-anak na nag-iyak-iyak doon sa Paco na doon nilibing si Rizal. Bakit? Hindi namatay si Rizal. Kasi doon pa lang sa Port Santiago, nagpakuha na siya sa kanyang estudyante ng katawan ng saging na pareho ni Rizal kahaba. Pinasandal ni Rizal doon sa bintana. Nga ang sabi, isandal mo lang dyan. Pagbalik sa estudyante ni Rizal, wala na doon yung saging. Dalawa na ang Rizal sa loob. Yung isa kausap sa security guard, yung isa naman nakaupo. Alin ang totoo? Tanungin ko kayo. Walang nakakaalam doon. Kasi si Rizal is a genius. Rizal is Rizal is beyond human being. Kaya nga hanggang ngayon mayroong profesor ng UP na si Kuni Alaras. Nag-research siya patungo sa ibang bansa. Hindi siya pagpaliwanag tungkol sa buhay ni Rizal. Kasi misteryo ang buhay ni Rizal. Kasi sa ibang bansa, marami siyang monumento. Sa ibang bansa. Kilala si Rizal sa ibang bansa.
hindi lang sa Pilipinas. Kaya nga sa Pilipinas, ang sabi ng mga tao ng Pilipino, ay bayani lang yan si Rizal. Bayani sa kanila. Pero sa amin, hindi sa bayani. Rizal is agka. Kasi Rizal is 87 kasaling lahi from Adam. Ang Espiritu ng Diyos pumasok kay Rizal para magsabi siya nga land of promise. Kasi sinabi ni Jacob nga ang Israel land of promise para masabi ni Rizal nga ang Mindanao land of promise. Kaya nga sinabi naman ni King Pilimon, Haring Pilimon Oriang Bonanza nga ang Pilipinas ay kaharian ng Diyos. Na kung kaharian ng Diyos, ibig sabihin, tirahan ng Diyos. Bakit ang mga tao nagsabi nga, ang kaharian ng Diyos nasa langit? Tama, nasa langit. Pero ang tanong, nasaan ang langit? Kasi kung basahin mo ang Bible, mayroong 3 langit. Alin ba sa 3? Pagpili ka. Una, pangalawa, pangatlo. Pagpiliin ka namin. Kasi 3 langit yan. Kung magsabi ka nga, ayon sa Bible, kasi 3 langit yan, ay hindi ka naman makapaliwanag. Kasi kung magsabi sila nga, nandoon sa Himpapawid, mayroon bang nakatirang tao doon? Walang tao doon. Ito lang earth ang mayroong tao. Yung sa dagat nga, yung mga sailor, hindi nga sila tinatawag nga makatira sa dagat, kailangan sa lupa makatira. Kasi kung ipapaliwanag natin ang langit kasi, yan ang tinatawag nga, unang langit, yan ang tinatawag nga, Pyrrhic atmospheric heaven. O, paradise heaven. Lost paradise and paradise region. Na ang unang Eden nga nawala, yun ang Eden nga babalik. Ang tanong, nasaan ba ang Eden? Di ba nasa Iraq ang Eden? Kasi ang tubig nga galing sa Turkey pumunta doon sa Babylonia. Kaya nga pagdating sa Babylonia, na dalawa, Tigris at Euphrates, mayroong isla doon sa Babylonia. Babylonia noon ngayon nagiging Iraq. Na ngayon, kasi yan ang luma, may bago. Nahanapin ngayon ninyo ang bago sa Pilipinas. Nasaan ang bago? Ang bago sa Pilipinas, na sinabi ni Haring Pilimon Oriang Bonanza, walang iba kung hindi Dapitan City. Kaya nga doon siya nagsalita na Mindanao is the land of promise. Kasi ang Dapitan City, 2 ilog yan, isla yan. Yung Pulo River at Liburan River. Isla ang Dapitan. Kaya nga mapalad ang mga tao nga makaapak sa lupa ni Dr. Jose Rizal. Mapalad. Kasi nandyan ang karunungan. Nandito ang karunungan. Lahat tinuturo niya dito. Lahat mahigit 100 katapik. Kaya nga kahit pa 1 buwan o 2 buwan ipaliwanag, hindi yan pabalik-balik. Tuloy-tuloy ang pagpaliwanag. Siya ang last nga Adam. Sinabi ni Mahanari kasi siya ang ika-88 at saka ika-89. Kaya nga sabi niya, ako na ang last nga Adam. Kaya nga tinuro niya ang lahat nga sa Bible. Kaya nga ang Bible, 4 yan nga factors. Mayroong history, prophecy, science, and mathematics. Kaya nga, ang mga tao naman ngayon, nagbasa sila, puro lang sila Ibanghilyo. Ay ang Ibanghilyo, panahon pa yan sa lumang Israel na hindi naniniwala ni Kristo. Kaya nga tandaan natin na ito ang nagbigay. Di ba sinabi sa Bible? Ito ang inyong lupang babahagiin sa mga lahi ni Israel at ito ang inyong mga bahagi. Sino ba ang nagbahagi ng Pilipinas? Noong una, di ba si Marcos? Kasi sinabi ni Mahal na Hari na 3 presidente sa Pilipinas nga pumasok ako. Sinabi niya. Sino una?
si Quezon. Kaya nga si Quezon, siya ang presidente sa Commonwealth. Bakit Commonwealth? Kasi hawak tayo ng mga Amerikano. Mula sa mga Kastila, bininta tayo sa mga Amerikano. Sino nakinabang? Mga politiko ang nakinabang. Na dito pumasok ni Quezon, ang Espiritu ng Diyos. Tapos, pangalawa, pumasok doon ni Magsaysay. Kaya nga si Magsaysay, kung hindi pinatay ng Diyos, ay mariilik yun. Ay isa lang sa Pilipinas ang mariilik, si Marcos lang. Kaya nga ipatay si Magellan para nga Ay, hindi lalabas Magellan. yung pinatay si Magsaysay para lalabas si Marcos. Kasi ang pangatlo. Kaya nga anong sinabi ni Marcos sa last will? Ang nagbigay sa akin ng kayamanan, ang buhay na Diyos. Eh sino yung sinasabi ng buhay na Diyos? Ito. Kasi hindi ito namatay sa 1896. Kasama ito ni Marcos. Kasi namatay ito mga 1970 na. Mga 1970 plus. Namatay ito. Kaya nga 1966, nandoon pa sila sa Vatican sa Rome. Sila Marcos at saka si Dr. Rizal. Kaya nga hindi nila alam ang kasaysayan ni Dr. Rizal. At ang nagturo sa amin, itong mentor na magpaliwanag ng Pilipinas